Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kakilala ng tiyahin ko na itago na lang natin sa pangalang Inday. Taong 1980. Ang Bolong, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga ng pastohan itong pamilya nila Manay Inday. Medyo may kaya naman sila sa buhay, gawa ng marami silang alagang hayop. Sa kanilang lugar, labis ang pagrerespeto sa kanilang pamilya, hindi dahil sa kanilang estado ng pamumuhay, bagkus ay sa kanilang kakayahang taglay. Ayon sa mga haka-hakang kumalat, ang pamilya umano nila Manay Inday ay hindi ordinaryong pamilya sa kadahilanang merong natatanging abilidad na ikinukubli ang ama nito. Labis naman itong pinabulaanan nila Manay Inday sa kadahilanang wala naman silang ebidensya upang pagtibayin ang kanilang sabi-sabi. Sa paglipas ng taong paninirahan doon nila Inday, naging normal naman ang lahat. Ang mga kalabaw nilang inaalagaan ay trumiple ang dami sa kanilang pastuhan. Isang araw, merong namatay na kambing sa kanilang pasto. Nang akmang ililibing na yon ni Manay Inday, ay biglang nakita niya ang kanyang amang paparating. Kaya ang ginawa niya, itinigil na muna niya ang kanyang paghuhukay sa libingan ng kambing. Paglapit nito sa kanya ay nagwika ito ng, Day, dalhin mo muna yan sa bahay. "Bakit ho, tay? Anong gagawin niyo dito patay na ang kambing na to?" Nag-aalalang tanong naman ni Inday. Basta Inday, sundin mo na lamang ang inuutos ko sa'yo. O siya, aalis na muna ako't kukuha pa ako ng manok na uulamin natin mamaya. Sagot naman ng ama niya. Matapos nitong makapagwika ay agad din naman itong lumisan sa harapan ni Manay Inday. Palaisipan man para sa dalaga ang sinabi ng kanyang ama, pero wala siyang magagawa kung hindi ang sundin ng nais nito. Hinila ng hinila ni Inday ang kambing na yon hanggang sa marating niya ang kanilang tahanan. Habang naglalakad si Inday pabalik sa kanilang tahanan, meron siyang nakasalubong na dalawang lalaking panayang titig sa kanya. Hindi na niya yun pinansin sa kadahilanang wala naman itong ginagawang kakaiba. Napatigil lamang itong si Inday nang marinig niyang magwika ang isa sa mga ito ng, "Boy, tingnan mo, gagawa na naman ng sigbi ng demonyong pamilyang yan." Nang marinig ito ni Inday, biglang napakunot ang kanyang noo at pilit nilapitan ang mga ito upang tanungin sa kung anong ibig nilang sabihin. Pagtanong niya sa mga lalaking yon, hindi nito nagawang magsalita, gawa ng agaran din ang pag-alis ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Animoy hindi nila nakita ang dalaga o narinig ang sinasabi nito sa kanila. Nang makalayo na ito kay Inday, pinili naman ng dalagang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Nang marating niya ang kanilang bahay, bumungad sa kanya ang kanyang ina na abala sa ginagawa nitong gawain. Ilang oras lang din ang lumipas, dumating na din ang ama ni Inday na merong daladalang pato imbis na manok. "Tay, naroon ang patay na kambing sa kulungan ng mga manok. Kunin mo na lang dun," wika ni Inday. O Day, heto. Patayin mo na muna ang pato na to para maluto na yan. Sagot naman ng kanyang ama.
Agad namang kinuha ni Inday ang pato upang gilitan sa leeg. Ang ama naman niya noong mga oras na yon ay tumungo na sa kulungan ng mga manok na sinasabi ni Inday. Sa pagsapit ng tanghali, naging masarap naman ang pananghalian nila Inday. Habang sila ay kumakain, tinanong ni Inday kung ano ang ibig gawin ng tatay niya sa patay na kambing na kanyang dinala. Sagot ng tatay niya, Gusto mong malaman? Mamayang gabi papakita ko sa iyo. hindi naman magawang sumagot ni Inday sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya sa sinasabi ng kanyang ama. Nagpatuloy na lamang ito sa kanyang pagkain dahil sa hindi niya alam kung ano ang isasagot niya sa sinabi nito. Sa paglipas ng oras, sumapit na nga ang paglalim ng gabi. Sa pagtalikod ng araw sa lupain, doon na ginawa ng ama ni Inday ang nais niya sa kambing na namatay. Sumapit ang 8:00 ng gabi. Tinawag na si Inday ng ama nito. Dali-dali namang tumungo noon si Inday sa ilalim ng kanilang bahay upang manood sa gagawin ng kanyang ama. Pagdating niya rito, nadatnan niyang kinakatay ng kanyang ama ang kambing na kanyang dinala. Tay, kakainin ba natin yan? Hindi ba't inuud na ang mga laman yan? Tanong ng dalaga habang nagtatakip ng kanyang ilong. Labis kasing nakakasulasok ang amoy ng karne ng kambing na kinakatay ng ama ni Inday. Kitang-kita ni Inday na lumalabas ang mga uod sa kalamnan ng hayop na yun habang patuloy ang pagkatay ng kanyang ama. Alam mo, Inday, may mga bagay sa mundong ito na hindi mo palabis na uunawaan. Ang ginagawa ko ngayon ay isang paraan ng paglikha ng sigbin na aking magiging alipin. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Inday, halos hindi niya magawang makasagot noong mga oras na kausap niya ang kanyang ama. Biglang nawala ang napakasangsang na amoy na pumasok sa ilong ni Inday nang marinig niya ang sinabi nito. Patuloy pa rin ang pagkatay ng ama ni Inday sa kambing habang tulala siyang nakatitig dito. Ilang minuto pa ang lumipas, kinuha ng tatay niya ang mata ng kambing at inilagay sa isang sisidlan. Ganon din ang mga loob nito at 2 paa. Kinuha rin ng ama ni Inday ang bungo ng kambing at sinilid ito sa sisidlan kung nasaan naroon ang lahat ng parteng kinuha dito ng kanyang ama. Nang matapos nang makuha nito ang mga kailangan niya, itinapon na nito ang ibang parte ng kambing na hindi niya na magagamit. Matapos maitapon ng ama niya ang ibang parte, agara naman silang naglakad patungo sa isang maliit na bodega na pinag-iimbakan nila ng mga lumang kagamitan. Sa ilang beses na pagpasok doon ni Inday, wala naman siyang nakitang kakaiba. Animoy isang ordinaryong imbakan lamang yon ng gamit para sa kanya. Biglang nag-iba lamang ang paningin dito ni Inday nang makita niyang hinawi ng kanyang ama ang isang kurtinang gawa sa balat ng hayop sa pinakasulok ng bodega. Paghawi ng ama ni Inday, doon sumambulat sa kanya ang kakaibang nilalang na tila ba hindi naaagnas. Iba't ibang parte ng iba't ibang hayop ang nakita ni Inday na nakatagpi upang malikha ang nilalang na yon. Ang mukha noon ay sa aso, tapos meron yung buntot na ahas at mahahabang balahibo ng hayop na hindi niya malaman kung ano ang uri. Bukas pa ang tiyan ng nilalang na yon nang makita ito ni Inday. Marami ding tahi ang buong katawan nito
na siyang nagsisilbing selyo upang hindi kumalas ang pinagtagpi-tagping parte. Matapos itong mabuksan ng kanyang ama, agad din naman itong isinilid ang laman loob ng kambing na kanyang nakuha. Ang labis na ipinagtataka lamang ni Inday sa bagay na yon ay kung bakit hindi ito nabubulok at hindi yun nadadapuan ng insektong kumakain ng patay na hayop. Walang bentilasyon sa lugar na yon at nakasabit lamang ang ginagawang nilalang ng kanyang ama sa isang bakal na parang pamingwit ang disenyo. Ito ang sigbi na ginagawa ko, Inday. Ang pangatlo sa pinakamalakas kong likhang sigbin. Ang dalawang ginawa ko ay nasa likuran mo. Wika ng tatay ni Inday. Dahil sa sinabi ng ama ni Inday, agad namang napalingon ng dalaga sa likuran nito. Umikot ang paningin noon ni Inday sa buong paligid ng bodega hanggang sa makita niya ang dalawang nilalang na nasa taas ng dingding ng imbakan. Parang tukuyon kung titingnan sa kadahilan ng napakalakas ng pagkapit nito sa kanyang kinaroroonan. Maganda ba ang likha ko, anak? Tanong ng kanyang ama. Wala ho akong masabi, tay. Nananaginip ba ako? Hindi ko alam kung anong mga nakikita ko ngayon. Takot na sagot naman ng dalaga. Mga sigbin yan, anak. Yan ang aral ng ating pamilya na minana ko pa sa aking ninuno. Ang pagbuhay ng mga pinagtagpi-tagping hayop upang sundin ang nais ko at upang pumatay ng tao kapag ito ay aking ginusto. Mas mabuti nang meron tayong ganitong alaga upang maging handa sa anumang pangyayaring hindi natin inaasahan. Hayaan mo, Inday. Darating ang panahon at mauunawaan mo ang taglay kong aral. Sagot naman ng ama ni Inday. Dagdag pa nito, ang mga uri ng sigbi na kanyang ginagawa ay napakalayo sa mga sigbi na alam ng tao. Mas malakas ng dihamak ang sigbi na nasa ilalim ng pangangalaga ng ama ni Inday dahil sa meron itong lakas ng iba't ibang hayop. Maging ang mga abilidad ng hayop na itinagpi upang mabuo ang nilalang na yon ay taglay-taglay din ito. Nilalagyan lang yon ng laman loob ng ama ni Inday, hindi dahil sa kumakain ito ng pagkain, bagkus ay nagsisilbing pantunaw lamang ang laman loob sa taong nais ipakain dito ng kanyang ama. Kayang hindi kumain ng sigbi na yun kahit ilang taon pa ang lumipas. Hindi naman kasi ordinaryong sigbi ng likha ng ama ni Inday, bagkus ay manifestasyon yon ng espiritu ng demonyo. Tama kayo ng hinala. Aral sa kaliwa ang alam nitong ama ni Inday. Ang aral na yon ay tinatawag sa kanila na sigbinan. Maraming uri ng sigbinan ayon sa ama ni Inday. Ang isa sa mga uri ng sigbinan ay ang paglikha ng mga sigbi na maaaring gawing alipin ng taong gumawa ng nilalang na yon. Kung gagamitin ito sa pagpatay ng tao, ay siguradong hindi magiging ligtas ang sinumang nais ipapatay ng ama ni Inday. Walang pangontra, kabal, o poder ang makakaligtas sa taong papatayin ng sigbin. Ang tanging makakapatay lamang dito ay pagsilab sa nilalang ng apoy. Madaling masunog ang sigbin ayon kay Inday. Konting lapat lang ng apoy dito, tiyak magliliyab ito. Kung kahoy naman ang gagamitin sa pagpatay ng sigbin, ay labis itong mahirap. Nakadepende ang puso ng sigbin sa nagmamay-ari nito kung ilang puso ang gusto niyang ilagay sa sigbing kanyang nilikha.
Matapos mailagay ng ama ni Inday ang mga laman loob, kasabay nito ang pagkuha ng garapong merong lamang likido na hindi mawari ni Inday kung ano ang bagay na yon. Inday, tumabi ka muna dyan at gagawin ko ang panghuling parte ng pagbuhay dito. Wika ng ama ni Inday. Agad namang tinugo ng dalaga ang nais ng kanyang ama nang marinig niya ang utos nito. Sa paglapit ng ama ni Inday sa nakabiting sigbin, nag-umpisa na itong mag-usal habang ibinubuhos ang laman ng garapon sa bibig ng nilalang. Sa pagbuhos ng ama ni Inday sa bibig ng nilalang na yon, ay ang pagtagos naman ng likido sa bawat butas ng nilalang. Dahil sa tagpi-tagpi ang pagkakagawa sa sigbin, hindi maiwasang tumulo ang likidong ibinuhos dito sa lupa. Halos mapuno na ang katawan ng sigbin ng napakaitim na likido nang ibinuhos ito ng kanyang ama. Umalingasaw din ang amoy ng likidong yon na halos ikasuka na ni Inday. Dahil sa hindi niya makayanan ng amoy, napagpasyahan na ni Inday na lumabas ng bodega. Kailangan niya kasing makaamoy ng sariwang hangin noon upang hindi siya mawala ng malay. Pagbalik niya sa loob ng bodega, laking gulat na lamang niya nang hinawak-hawakan na ng kanyang ama ang sigbing kaninang walang buhay. Pagtingin dito ni Inday, halos mawalan siya ng malay dahil sa takot. Nanlilisi kasi ang mga mata nito at labas sa bibig ng sigbin ang hindi mabilang na pangil. Maging ang buntot nitong gawa sa ahas ay buhay na din noong mga oras na yon. Hindi gaanong kalakihan ng sigbing nilikha noon ng ama ni Inday, pero ayon sa kanyang ama, labis umano itong mapaminsala kung hahayaan niyang gawin ang nais nito sa kanilang baryo. Matapos masaksihan ni Inday ang lahat ng pangyayaring yon, pinili na nilang mag-ama ang bumalik sa kanilang bahay. Maghahating gabi na kasi noon, kaya kailangan na nilang magpahinga upang mapaghandaan sa mga gagawin nila sa pasto kinaumagahan. Ang mga sigbing nilikha naman ng ama ni Inday, hinayaan na lamang nila ito sa loob ng bodega. Hindi naman umano makakalakad ang sigbing kinaumagahan, gawa ng matutulog ito hanggang sa pagsapit ng 5:00 ng hapon. Pagtungtong ng 6:00 ng madaling araw, maaga pang nagising itong si Inday. Hindi kasi siya masyadong makatulog, gawa ng palaging sumasagi sa kanyang isipan ang nilikha ng kanyang ama. Dala ng kuryosidad ng dalaga, pinili niyang tunguhin ang kanilang bodega upang makumpirma ang kanyang nakita noong gabi. Pagpasok ni Inday sa bodega ay hinanap niya ng hinanap ang sigbing ginawa ng kanyang ama. Paghawi niya ng telang nasa lumang aparador nila, gulat na gulat itong si Inday nang makita niya ang sigbing natutulog. Matutulis ang balahibo nito na parabang konting hawak mo lamang dito ay babaon yun sa iyong katawan. Agad namang lumabas noon si Inday nang makita niyang totoo ang mga kaganapang kanyang nakita noong nakaraang gabi. Sa paglipas ng buwan at linggo, nasanay na itong si Inday sa mga sigbing alaga ng kanyang ama. Ginagamit lamang nila ito noon sa pananakot sa mga nilalang na nagagawi sa kanilang tahanan. Hindi din nagagawang lumabas ng sigbin sa loob ng kanilang bodega sa kadahilan ng hindi yun pinahihintulutan ng kanyang ama. Kahit marami ang haka-hakang kumakalat tungkol sa kanilang pamilya, hindi ito pinapatulan ng ama ni Inday. Wala yung pake sa mga istorya ng kanyang mga kababaryo, basta ang mahalaga, hindi sila sinasaktan nito ng pisikal.
Isang umaga, merong pumunta sa kanilang bahay ng mga kalalakihan. Manong Romeo! Ikaw ba may gawa sa pagkawala ng mga baboy ko dito sa ating baryo? Kaming mga mahihirap ditong nag-aalaga ng mga hayop ay mas lalo pang naghihirap dahil dyan sa mga demonyong inaalagaan mo. Alam kong alam mo ang tinutukoy ko, Manong Romeo. Lumabas ka dyan! Mangiyak-ngiyak na pagsigaw ng lalaki. Dali-dali namang lumabas ang ama ni Inday upang alamin ang problema ng kanilang panauhin. Ano na naman ba ang problema ninyo? Umagang-umaga pa nag-iingay na kayo dito sa bakurang ko. Wika ni Mang Romeo. Aminado naman noon sila Inday na pinapagala nila ang sigbi ng kanyang ama tuwing sumasapit ang gabi. Kailangan din kasing gumala ng mga sigbin upang hindi mawala ang mga natural na abilidad nito. Hindi naman nila kontrol ang lahat ng ginagawa ng sigbin at maaaring napagdiskitahan lamang nito ang mga baboy na nasisilayan nito sa gabi. Nais mang sabihin noon nila Inday ang totoong nangyari, ay hindi yon maaari, gawa ng alam nilang mas titindi lamang ang galit sa kanila ng kanilang mga kababaryo. Habang nakikipagdiskusyon noon sila Inday, nananatiling tahimik lang naman ang kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, nagwawala na itong ama ni Inday dahil nais niyang ipapatay sa mga sigbing alaga niya ang mga lalaking nanggulo sa kanila. Hindi niya matanggap ang mga masasakit na salitang binitawan nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Habang naglalakad noon ang ama ni Inday patungo sa kanilang bodega, rinig na rinig nila ang pag-uungol ng mga sigbing naroon sa imbakan. Animoy galit na galit din ang mga ito at para bang konektado ang kanilang damdamin sa ama ni Inday. Sa pagpasok nila Inday sa bodega ng ama niya, agad namang lumapit ang 3 sigbing alaga nito. Nag-aangil ang mga yon na para bang naghihintay lamang ng utos mula kay Manong Romeo. Nang uutusan na nito ni Manong Romeo, biglang nagwika ang asawa nito ng, Kung gagawin mo yan, Romeo, asahan mo ding lalayo na kami sa'yo ng iyong anak. Bago tayo nagpakasal, nanumpa ka sa akin na hindi mo gagamitin ang iyong aral upang makapanakit ng tao. Nanumpa ka, Romeo, at hindi ko makakalimutan ang bagay na yon. Ngayon, kung nais mong maghigante, ay nagpapahiwatig lamang ito na wala ka ng pag-ibig para sa amin ng iyong anak. Mamili ka, Romeo. Nang marinig ito ni Romeo, ay tila ba nawala ang galit nito sa kanyang mga muka. Kasabay ng pagkawala ng galit niya, ay ang pagtigil ng mga sigbin sa pag-aalulong. Matapos ang mga pangyayaring yon, piniling yakapin na lamang ni Romeo si Inday at ang kanyang asawa. Kasabay ng paglapit nito sa kanyang asawa, ay ang pagpasya ni Romeo na ilibing ang mga sigbing alaga niya. Papatulugin niya ito ng ilang taon upang pwede pa yung magamit ng mga susunod na henerasyong magmamana ng kanyang aral. Kinaumagahan, habang natutulog ang mga sigbin, ibinalot yon ni Manong Romeo sa isang napakakapal na tela na gawa sa balat ng hayop. Nilagay niya ito sa isang kahon ng kahoy at inilibing ng magkakasabay sa mismong butas na kanyang nilikha sa loob ng kanyang bodega. Alam niyo ba, magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring natutulog ang mga sigbing nilikha ni Romeo sa kanilang lugar. Kaya naman nalaman ng tiyahin ko ang kwentong ito dahil minsan niyang naging katrabaho itong si Inday. Ngayong matanda na ang tiyahin ko, palaisipan para sa kanya
kung nasaan ang mga nilalang na inilibing ni Romeo sa kanyang bodega at kung patuloy pa ring namumuhay ang ama ni Inday na isang tagalikha ng Sigbin. Okay, opinion ko sa kwento. Ngayon lang ako nakarinig ng ganito, yung parang ala Frankenstein yung datingan no? Pero dito naman hayop, tapos sigbin pa. Kasi kadalasan, alam ko naman lahat sa atin, lahat halos karamihan, ang alam sa sigbin kung hindi alaga ng aswang, alaga ng engkanto, alaga ng manggagamot, mangkukulang barang, tapos alam ko spiritual to. Pero yung dito sa kwento ni Manay Inday, parang may physical na katawan tapos nilalagyan lang ng dasal tapos mabubuhay yung sigbin. Parang si ano nga, di ba? Si Frankenstein. Kung di kayo pamilyar sa kanya, i-google nyo or i-YouTube ninyo. Lalabas kagad yun, Frankenstein. Yun lang yung nakikita ko sa kwento na to, pero sobrang angas. Tas talagang palaisipan kung nasan nga naman talaga yung mga inilibing na sigbin. Meron bang nagmana? Diba? Hindi natin alam, hindi natin masasabi kasi parang bitin yung kwento pero hanggang dito lang to, walang kasunod to, no? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Pero bago ko tapusin, shoutout muna tayo sa mga nag-comment sa pinned comment ko. Andyan sina Ruby nasa Malburo Totoring, Carl Joseph, Axel Eden, Dimples Yumi, Alken Manyozo, Jay Durana, Jenanda, Lealyn Corpuz, Ferrer Y, Nordic Baez, Duna, Nino Leo Angelo Quisado, Alan Cananua, Mayril Padua, Lara Shane Deo, It's Me Jackie, Norje Ebrahim Timan, M. Recto Adel, Braille Malik, Trinav Sharma Vlog, Rian 391, Monilin Balansag, Will Travs Vlog, Sheila De Pedro, at kay Mean Jane Chan. Yan, siguro next upload natin baka wala mo ng shoutout. Dito lang para makabawi ako sa inyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.